Balitang IATF po tayo at alam ko inaabangan nyo lahat ito. Nagpulong po kahapon ang mga miyembro ng IATF sa kanilang 30th IATF meeting kung saan napagkasunduan ang mga sumusunod. Una po, ang Omnibus Guidelines sa pagpapatupad ng community quarantine sa Pilipinas na ipatutupad sa lahat ng rehiyon, probinsya at lungsod o lugar na inilagay sa ilalim ng General or Enhanced Community Quarantine. Ang pagsasailalim ng mga sumusunod sa Enhanced Community Quarantine simula Mayo 1, 12:01 in the morning ng umaga hanggang Mayo 15 ng 11:59 ng gabi. Ang mga lugar po under ECQ, National Capital Region, Region 3, Central Luzon, maliban po ang Aurora, Region 4A, yung Calabarzon, ang probinsya po ng Pangasinan, Benguet, Iloilo Province, Cebu, Cebu City and Cebu Province, the city of Bacolod, and the city of Davao. Ang Iloilo City po ay kasama rin sa ECQ. Lilinawin po namin, ang Iloilo City ay kasama po sa ECQ. Paumanhin mo, pero talagang base po yan sa dami ng kaso at dun sa kakayahan ng lugar na magbigay ng medical services. Ang grupo po ng 200 overseas Filipinos galing sa Milan, Italy ay bibigyan po ng PCR test pagdating nila dito sa ating bayan. Yung mga magte-test pong negative ay exempted na po sa requirement ng facility-based quarantine at papayagan na pong umuwi sa kanilang mga probinsya. Pero mag-undergo po sila ng 14-day home quarantine. Binigyan po ng otoridad si General Galvez bilang NTF COVID-19 Chief Implementer na mag-exercise ng kanyang discretion para gamitin po ang PCR o Rapid Antibody Test para po doon sa ating mga OFWs, mahigit kumulang 16,000 na ngayon po ay nasa quarantine facilities at sa iba pang mga foreign nationals. Lahat po ng darating na mga OFWs ay mamamanage po sang-ayon po sa updated algorithm ng triage at management ng repatriated OFWs from high risk or other jurisdiction na i-issue po ng Department of Health and the Bureau of Quarantine. Now, yung paragraph B po ng Interagency Task Force Resolution 29 is hereby amended as follows. Unang-una po, lahat po ng desisyon na mag-impose, mag-lift or mag-extend ng community quarantine sa mga probinsya, highly urbanized cities at mga independent component cities ay desisyon po ng IATF. Ganun pa man, lahat po ng mga gobernador ay meron pong authority na mag-impose, mag-lift, mag-extend ng ECQ sa mga component cities and municipalities, pero kailangan po may concurrence ng relevant regional counterpart body ng IATF. Yung mga mayor naman po ng cities and municipalities ay meron pong kapangyarihan mag-impose, mag-lift, or mag-extend ng ECQ sa mga barangay nila at kinakailangan din po merong concurrence ng relevant regional counterpart body ng IATF. This is without prejudice to the authority of the IATF to directly impose, lift, or extend ECQ in these areas should circumstances call for it. Wala pong LGU na po pwedeng magdeklara ng community quarantine regardless po ng nomenclature o anuman ang tawag nang hindi po sumusunod dun sa proseso na aking sinabi. Now, ito po yung Omnibus Guidelines on the implementation ng Enhanced Community Quarantine. Dahil mahaba po yan, ipapublish naman namin in its entirety. Ang babasahin ko lang po ay yung mga bagong provisions ng guidelines na applicable po sa ECQ, kasama po ang Metro Manila. Ito po, napakadaming lola na tumawag at sinasabi, kukurutin daw ang singit ko dahil kinukulong ang mga senior citizens. Well, mga lolo-lola, hindi naman po totoo yan dahil ang ating presidente at karamihan ng cabinet ay senior citizen. Pero kaming tatlong narito po, hindi pa senior citizens. No? Papunta na po sa pagiging seniors.
Sa ECQ po, lahat po ng kabataan below 21 years old at lahat ng matatanda beyond 60 years old, yung meron pong mga immunodeficiency, yung meron mga comorbidities at iba pang mga sakit, yung mga buntis, kasama po yung mga tao na naninirahan sa isang bahay, kasama nitong mga individual nito, ay kinakailangan manatili sa kanilang mga bahay-bahay. Except, number 1, indispensable under the circumstance for obtaining essential goods and services, or when they are allowed to work in permitted industries and offices. So mga lolo-lola, hindi naman po kayo completely kulong. Pero, ulitin ko po, sa pag-aaral, especially vulnerable po ang mga elderly. Pwede lang po kayong lumabas para kumuha ng essential goods and services o para magtrabaho sa mga pinapayagang mga industriya. Sa manufacturing po, tuloy po na po ang manufacturing and processing plants of basic food products, medicine, vitamins, medical supplies, devices, equipment at iba pang mga produkto, not limited to soap and detergents, diapers, feminine hygiene products, toilet papers, wet wipes, and disinfectants. So mas malawak po talaga ngayon ang allowed sa ECQ, no? Provided that the establishment involved in the production, manufacturing, packaging, processing, and distribution of food may operate at a maximum of 50% in the respective workforce unless the supply level of a basic food product warrants a higher capacity. In which case, magbibigay po ng autorizasyon ang DTI para po doon sa temporary increase of workforce capacity. Yung mga delivery services po, whether in-house or outsourced, transporting food, medicine, or other essential goods, delivery of clothing and accessories, hardware, housewares, school office and office supplies, as well as pet food and other veterinary products, ay allowed na po, maski under ECQ. So yung mga mahilig po mag-shopping ng damit sa mga iba't ibang e-companies, po pwede na po kayo magpa-deliver. Yung power po siyempre, dati pa naman yung allowed, power, energy, water, information technology, and telecommunication supplies and facilities. Ang bago po, yung waste disposal services, as well as property management and building utility services. Ang mga airline and aircraft maintenance employees, including pilots and crews and ship and captains and crew, po pwede na rin po, bagamat this is subject to guidelines to be imposed by the Department of Transportation. Ang guidelines po, dapat may social distancing ng 1 metro po. So sa eroplano, parang hindi lang po yan every other seat dahil ang 1 metro will clearly be every 2 seats kung hindi ako nagkakamali. No? Ang media establishment po, at a maximum operational capacity of 50% of their total permanent staff complement as registered sa DOLE po, inclusive of reporters and other field employees as accredited by the PCOO. Yung mga construction workers po na accredited ng Department of Public Works and Highways para po doon sa mga ginagawang mga facilities intended for purposes of quarantine and isolation, yung mga facilities for the health sector, emergency works, flood control, and other disaster risk reduction and rehabilitation work. Yung mga manufacturing companies and suppliers ng equipment or products necessary to perform construction work. Yung mga manggagawa po na accredited ng Department of Transportation para po magtrabaho dun sa mga utility relocation works, specified limited works across 13 railway projects. Yung mga railway projects po, kasama na po dyan yung replacement works ng Metro Manila Rail Transit System, Line 3, provided na magkakaroon po ng on-site or near-site accommodations and or point-to-point shuttle service na aayusin ng mga maggagawa. Yung employees po ng Philippine Postal Corporation at the capacity necessary to maintain yung prompt delivery ng mga serbisyo sa mga kliyente, yung mga empleyado po ng Philippine Statistics Authority at the capacity necessary to conduct data gathering and survey activities related to COVID-19, and yung pag-register po at implement ng National ID System. At siyempre po yung mga funeral and embalming services, provided that yung funeral service and operators are directed to provide shuttling services and or housing accommodations
para sa kanilang personnel and staff. Yung mga humanitarian assistance personnel po, galing po sa civil society organizations, non-government organizations, and United Nations humanitarian country teams, kasama na po yung mga individual na gumagawa po ng relief operations to augment the government's response against COVID-19 and other disaster or calamities that may occur, provided they are authorized by the appropriate government agency or LGUs. Yung mga pastor po, mga imam, mga pare, at iba pang mga ministro ng mga religious sects and denominations para po doon sa mga galaw na kinakailangan sa necrological or funeral rites. In this connection, yung mga immediate family members po ng mga namatay, doon po sa ibang dahilan other than COVID-19, po pwede na pong mag-move from the residence to attend the wake or interment of the deceased upon satisfactory proof of the relationship with the latter and social distancing measures. Mga vet clinics po pwede na, mga security personnel, at yung for purposes po of implementing this, yung transit by permitted persons to and from the above establishments anywhere within the area covered by ECQ shall now be allowed. Yung mga repatriated OFWs po, in compliance with approved quarantine protocols. Yung mga non-OFWs na kinakailangan po na mag-undergo ng mandatory facility-based quarantine, at yung mga health workers po and other employees from exempted establishment under these guidelines and applicable memoranda from the Executive Secretary. Provided na ang pag-operate po ng mga hotel shall be limited dun po sa provision ng basic lodging to guests. Yung mga regulatory agencies po na merong jurisdiction sa mga permitted establishments or persons ay po pwede pong mag-issue ng official IATF accreditation IDs. Bona fide IDs po na issued by establishments exempted from the strict home quarantine requirement shall likewise be honored by law enforcement agencies. Yung rapid pass system po ay complementary dun sa mga existing IATF IDs na na-issue na ng mga member organizations na patuloy po na dapat i-honor sa lahat ng checkpoints. Sa mga checkpoints, rapid pass pwede, dating IATF IDs pwede. Yung enrollment po para sa rapid pass ay voluntaryo at will cover yung mga qualified private sector entities or persons. The movement of cargo vehicles shall be unhampered. Tuloy-tuloy pa rin po ang mga cargo natin sa mga checkpoints. Cargo vehicles as well as vehicles used by public utility companies, BPOs, and export-oriented establishments shall not be subject to an ID system. Yung PNP po ay patuloy na magkakaroon ng otoridad para mag-conduct ng inspeksyon sa mga checkpoints para po masiguro ang pagpapatupad ng protocols sa strict home quarantines. Ang mga government offices and private companies are encouraged to process payroll online po. Doon sa mga hindi po pwedeng magkaroon ng online, yung mga payroll managers at yung ibang empleyado na kinakailangan gumawa ng payroll ay papayagan pong bumiyahe at mag-operate habang covered ng ECQ. Yung ibang exception pa po sa home quarantine requirements through previous IATF resolutions or issuances of the Office of the President shall continue to be honored. Ito naman po ang guidelines para sa general community quarantine. Mas mahaba po ito. Ulitin ko po, ang binasa ko lang kanina na guidelines for ECQ ay yung mga bago. As is, where is, plus yung binasa ko kanina.